coin laundry. Tayo ay maglalaba. Medyo gabi na dito. Gabi na dito. Kaya hindi ako masyadong maingay. Madilim na eh. Kita niyo ba ako? Sige. Coin laundry. May ganito kasi alam ko pag ano, may rapist, ganun. Pwede mong pindutin. Tsura niyan. Tsura. Coin laundry. Yung mga may nakalimutan. Basura. Course が変更されました。ドラム内の空気をリフレッシュします。Refresh muna natin. Refresh. Parang ibig sabihin yung pinagdamitan. ドラム内をリフレッシュしました。15 seconds lang kami. いらっしゃいませ。洗濯物を入れ、硬貨またはカードを入れてください。Alam mo siya. Alam mo lang. Konti lang kasi suit siya. Kaya hindi kami. Ito yung card. So, lalagay na natin. For 10 minutes lang naman. 700 yung balance. So, ふんわり乾燥を始めます。今から1分間はコースの変更ができます。カードをお取りください。 sabi, tulong ko na daw. Ayan, ganda ng itsura dito. Dito yung labahan ng sapatos. Ayan. Lagay mo yung sapatos mo dyan. Anong itsura dito? Ito naman yung pag maglalaba ka. Tingnan natin ito. Malinis dito yung malinis. Tapos, ito naman yung pag gusto mong ご希望のボタンをタッチしてください。 i-charge mo yung card. Ayan, may English pala. May English naman eh. Purchase, recharge, cashing. Like that. Sige, try natin ah. Points balance. Tapos pipindot pa. Purchase, points. ご希望のボタンをタッチしてください。 Points eh. Wala. So, kailangan natin
カードをお取りください。カードをお取りください。 Yan, may English naman siya. Dito may lalagay yung pera mo. So, pag gusto mo naman pagkanto, tulad niya, kung ano ang mga pinagagawa mo. Yan ang itsura dito. Anong oras na? Kami na ngayon. Natapos ng labanan. Malinis dito. Tapos dito mo naman, alam ko, o yung ano pala pang manlaw. Yan. Bibili pa. So, ano na. So, 6 minutes pa naman. Antayin ko na lang. Kesa bumalik pa. Talagang ano siya, nakakalaman. Ito yung ano yung pinindot ko para sa blanket siya. At maayos yung pagkakadry na. Ilalagay mo lang yung card mo, magbabayad ka, tapos nun, pag sinabing kunin mo na, ito yung pipindutin mo. Natulog ako maghapon, kaya gising ako ngayon. Sobrang pagod ko sa trabaho. So, sana may natutunan kayo. May natutunan ba kayo? Ano ba ma-explain eh? Ano ba ma-explain ko? Paano ba? Ayun, ito yung sa dryer mode. Ito yung dito maglalaba. Kasi, kaya ako din dryer mode. Ano yan eh? Parang napaplansya din yung damit mo. Maganda rin pagkaka-dry. Okay. So, bakit nagda-dryer ka dito? Ano, mas mabilis tapos tugas yung ginagamit. High quality talaga siya. Meron pa kaming meron pang isang branch. Pero dito yung pinakamaganda kasi malinis na. Malinis yung paligid dito. Hindi magulo. Tapos may security pa. May security camera na. Yan. So, habang nagdo-dry siya, antayin na lang natin. Kaysa bumalik pa ako sa bahay. Malapit lang naman. Ayun. Kasi kailangan i-dry siya kasi gagamitin sa trabaho. Pag yung lalo na pag tamad na tamad ka na magsampay, dry mo na lang para mas mabilis. Hindi ko pa pala nakuha yung isa sinampay ko. And kasi hindi pwede maraming kasabay kasi suit siya. Ano ba ang kagandahan nito? Paglalaba dito, ayun nga, mabilis siya.
Siyempre, pag ano mo na sa bahay, tutupiin mo na lang, di ba? Ang ginagandahan. Coin laundry siya. Sa Pinas kasi sa atin, ano eh. Di ba? Babayaran mo yung ano dun, yung bantay. Tapos, insert niya yung ano. Saka hindi pa masyadong nalalabang mabuti. Ewan ko, depende talaga sa machine eh. Ito, ang laki yun. Ito, may suka. Paano pumano? Ayan, ganyan siya. Ito, parang mas malaki ito. Yung laki. Ito sa magkano ito? Laki siya. Iba yata yung presyo. Ano siya? 8 minutes lang. 100 din. Nagkaiba. Ito 10 minutes. Kaso maliit. Maliit siya. Kaya yun guys. Maganda dito. Kasi yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Hindi na kailangan ng tao dito yung sarili mo. Sariling sikap ka. Oh, cool down na daw. Tapos na siya, guys. Tingnan natin. Tingnan natin. No. High-tech siya, no? And super ganda. Alam ko, pero mas maganda talaga kung ganyan yung gagamitin mo. Alam mo, sobrang mahal nito eh. Sobrang mahal nitong machine na to. Pag bumili ka. Pero at least sobrang ano naman, useful. Mahal nga lang, gas pa. Parang fresh kong natulog ang maghapon. Wala pa yung mga tigyawat. Pag ano eh, tumarating lang talaga yung dalaw, dumadaming tigyawat eh. No? Pakita ko sa inyo yung camera. Ang daming camera. Tapos na siya. So, ilalabas na natin. ご利用ありがとうございました。洗濯物の取り忘れにご注意ください。Ay, sarap na pala. Ito na yung nilabang ko. Worth 300 ay binigay ko 100 din. Kasi bawal lang marami. Masyadong magiging gusto. Ayusin ko lang ha. I-refresh natin ulit. Parang next ang gagamit. ドラム内の空気をリフレッシュします。 Para may manner na. Yun lang. Ayusin ko lang. Swerte ko ngayon guys kasi walang tao. Pag ano dito, Sabado at Linggo, ano, masyadong maraming tao dito. Kaya hindi naman ako nagmask kasi wala naman tao. Siyempre, pag may tao, yun naman. See you in the next vlog. Guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to like and share. Sana natutunan kayo. Salamat! Bye! See you! Since the day that you